Hallelujah, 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 Ikaw o Kristo ang daan, ang katotohanan at buhay. Patungo sa amang mahal. Hallelujah, hallelujah. hallelujah. ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid, Kundi gayon, sinabi ko sana sa inyo at paroroon ako upang ipaghanda kayo ng matitirhan. Kapag naroon ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama ko kayo sa kinaroroonan ko at alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano naming malalaman ang daan? Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Huwag kayong mabalisa manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po naman, Father. Matamlay po kayo. O, init na init talaga. Tatatloy kumibu. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po naman. Naalala ko po nung ako ay seminarista, isang summer apostolate, Nadistino po kami kay Father Apollo de Guzman sa Mayapyap nung siya ang kura paroko doon. Meron po siyang mga matatandang paring bisita na sila'y nagkukwentuhan habang nagkakape. Isa po sa biro ni Father Apollo doon sa mga matatandang paring kanyang kausap, sabi niya, paano kung walang langit? Paano kung hindi totoo yung langit? Tayo ang dihadong mga pari. Tayo ang lugi, sabi niya. Pabiro niyang sinabi po yon. Sabi naman ng isang matandang pare, eh bakit naman nasabi mong lugi tayo? Eh nagpakatandang binata tayo, wala naman palang langit. Nagpakahirap tayo, wala naman palang langit. Yun naman po ay biruan nila. Katunayan, ang ibanghelyo na ating narinig sa ibanghelyo ni San Juan chapter 14 verses 1 to 6. Isa pong titingnan natin na isang malawak na pananaw na may abot tanaw. Kita po niyo ang ganda ng Tagalog. Sa isang malawak na pananaw, mayroong abot tanaw. Dahil sinasabi ni Jesus, yung katibayan na may langit. May patutunguhan yung ating pinagpapagalan. May kapupuntahan yung ating pagpapakabuti. May kapupuntahan yung ating pagsunod sa kalooban ng Diyos, sa kalooban ng ating Ama. At ito yung unang sinabi ni Yesus sa bandang unahan ng Ebanghelyo. Sabi niya, Huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos, manalig din kayo sa akin. Ito yung dagdag niya sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Pupunta ako roon upang ipaghanda ka kayo ng matitirahan. Yun yung malinaw na sinasabi ni Yesus, mauuna siya yung pagbubukas ng langit sa pamamagitan ng ating ipinagdiwang yung pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Yesus ang krus at muling pagkabuhay ang naging susi upang muling mabuksan ang langit para sa ating mga anak ng Diyos. Yun po yung malinaw na sinasabi ni Jesus. Sa makatwid, meron talagang langit. May kapupuntahan. Minsan po kadalasan, naghahanap tayo ng meaning ng buhay. Minsan talagang isang tukso sa atin ng Diablo, yung kinaiinipan natin, yung mabubuti nating ginagawa. Marahil baka naghahanap tayo ng appreciation, naghahanap tayo ng may, mag, may mga pumuri at para maging inspirasyon natin, eh kung minsan hindi natin naririnig yon, kung minsan hindi natin nakikita yon, o kahit naririnig, o madalas nating tayo ina-affirm, pero parang may kulang pa at nasasabi natin, para saan ba ito? Nakapapagod naman. Totoo po yun, nangyayari naman sa ating lahat yun. Pero mayroong matibay na tayong dapat pinangahawakan. Dumarating man yung damdamin at ganong kaisipan, e pang samantala lang. Para higit nating mapalalim lalo yung ating ugnayan sa Diyos. Na ang lahat pala ng aking pinagsusumikapan, lahat pala ng aking mga ginagawang pagpapakabuti ay may kauuwian, may kahantungan. Kaya po lagi kong sinasabi sa sa aking pagbabahagi, lagi kong inuulit na huwag tayong gagawa ng isang bagay na hindi natin alam kung tayo saan dadalin. Huwag natin, hindi tayo po pwedeng excuse natin na, ay hindi ko alam eh. Hindi ko alam na masama pala yun. Hindi ko alam na makaka-apekto pala yon. Hindi ko alam na makaka, makakasama pala sa grupo yon. Makakasama pala sa pagkatao ko yon. Hindi po po pwedeng ganon. Kailangan yung desire, yung ginugusto mo at yung gagawin mo bago magawin, alam mo kung saan ka dadalin. Alam mo kung saan ka po ipupunta. Saan ka bibitbitin nung gagawin mong ito. Kapag ito'y masama, eh huwag kang umasa na mabuti yung dulong kahantungan nito kasamaan natural. Pero kung alam mo na mabuti ito, alam mo na ito'y tama, at alam mo ito yung ayon sa kalooban ng Diyos, gawin mo. Sapagat ito yung magdadala sa iyo sa buhay na walang hanggan. Ito yung magdadala sa iyo sa tunay na buhay na para sa atin. Yun yung kasiguraduhan ng may langit. At yun yung papawi sa lahat ng pagkabalisa yun yung papawi sa lahat ng ating pag-aalilangan, pagdududa. Yung pananampalataya at pagtitiwala na yung ating pagpapakabuti ay may kauuwian. Kaya dagdag ni Jesus kung paano natin gagawin itong ating pagtanggal ng pagkabalisa, pagkatakot, ano ang sabi niya rito? Malino na sinasabi ni Jesus, babalik ako at isasama ko kayo sa kinuroonan ko at alam ni ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. Hindi klaro kay Tomas, kaya nagtanong lang naman siya. Yung pagtatanong ni Tomas, eh Lord, hindi mo naman alam, hindi mo naman sinasabi sa amin kung saan ka pupunta, eh paano naming malalaman ang daan? Ano ang sabi ni Jesus? Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Yung pulong po palang pagpunta sa Ama ay walang ibang daan, walang ibang direksyon, kundi kay Jesus tayo dapat. Walang nakapunta sa Ama na hindi dumaan kay Jesus. Yun po yung malinaw doon. Kaya pala, kailangan ko pala ng Jesus sa buhay ko. Kailangan ko pala ng Kristo habang ako'y naglalakbay dito. Sapagkat si Kristo ang naging tagapamagitan at tagapaghatid natin sa ating Ama. Paano natin gagawin 'yon? Pananampalataya, pagsunod sa Kanyang banal na kalooban. Kaya po ito yung makita natin yung abot-tanaw na para sa atin. Kung tayo patuloy na pasas sa ilalim sa kapangyarihan ng dakilang Mesiyas kung tayo patuloy na susunod sa kalooban ni Jesus ng ating Panginoon, mararating pala natin yung destinasyon na para sa atin. Kaya po hindi tayo po pwedeng makapunta sa Ama sa kabilang buhay kung wala tayong Diyos. Dadaan at dadaan tayo kay Jesus sapagkat Siya ang magbibigay ng tamang ilaw at liwanag habang tayo naglalakbay. Siya ang magbibigay sa atin ng katotohanan at meaning ng buhay habang tayo tumatawid dito sa lupa patungo sa inihanda niyang tahanan para sa atin. Sapagkat siya ang natatanging daan. Kaya nga po sa pagpapatuloy ng ating banal na misa, pagdasal natin ang bawat isa, na nawa makita natin yung presensya at pag-iral ni Jesus sa piling natin yung kanyang pag-iral at presensya na nasa sa atin ay magiging gabay natin patungo sa ating Ama. Hindi tayo makararating sa Ama nang hindi tayo dumadaan kay Yesus. Ito ang ating hilingin ngayon sa mapagmahal na Diyos, sa dakilang Mesiyas, sa malawak na pagtanaw, meron tayong abot tanaw. Ang ating abot tanaw ay pinuhunanan ng kanyang buhay ng Kanyang pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay. Ang krus at muling pagkabuhay ang ating pinangahawakan na ating magiging gabay sa ating paglalakbay patungo sa kabila. Ang pag-iral at presensya ni Jesus ng Dakilang Mesiyas ay isang napakagandang pananda na tayo ay nasa tamang daan. Ang pag-iral at presensya ni Yesus na muling nabuhay na aking pinangahawakan ang tamang daan, ang tamang direksyon habang ako ay naglalakbay patungo sa kabila. Pagdasal natin ang bawat isa na nawa higit na maging mithiin natin yung langit na mapa sa atin sapagkat sa lahat ng ating ginagawa laging patungkol sa langit lahat ng ating ninanais gawin lahat ng ating la minimiti sa buhay ay dapat patungkol kay Yesus na nagiging gabay at tagapag-akay natin patungo sa Ama. Amen.